Good morning sa ating lahat, mga kaibigan. Dito na naman tayo sa ating usapang magmamano po. Ito'y kasiyahan lang, enjoyment. Talagang magmamanok lang talaga. Kasi kahapon, mga kaibigan, may nagtanong sa akin about 7 days conditioning. Na yun yung 7 days conditioning ay ano pa ba? Hindi na ba natin samahan ng inahin para ma-enhance daw yung testosterone nila? At saka hindi ba daw natin sila ikahig, ibangga? Ay talaga naman, mga kaibigan, ay tayo naman bilang sa bingiro ay sa bungiro ay iba, may iba-iba tayong mga paniniwala, iba-ibang observation tungkol sa manok po. Kasi sa akin, mga kaibigan, yung 7 days conditioning ay talagang napakalapit na po. Lalo na pag sandi ang away mo. Tapos, mga kaibigan, lagyan mo pa ng inahin, pakastahin mo. Nako, baka manghina ang group cut natin dyan. Baka manghina yung i-condition natin dyan, mga kaibigan. Tapos, ikahig natin, ibangga natin. Baka manakit pa yung mga ano nila dyan. Kasi malapit lang eh, 7 days. Nagpurga pa nga tayo ng sandi sa gabi. Ayun, mga kaibigan, sa akin po ay hindi na po. Kasi ang inasahan ko lang dyan, yung galing na lang nila po. Yung galing. At saka yung ano na lang po, yung talagang i-reserve mo na lang yung lakas nila para sa araw ng laban. Kaya ang ginagawa natin, limbering na lang. Kasi yung limber naman ay talagang nandun yung mga matuto sila sa side step po. Yun ang ano natin eh. At saka hindi naman palakasin pa kasi ang liit lang ng masanay lang sila sa mga nila, paikot-ikot lang, medyo parang exercises, kung baga sa tao pa, mga kaibigan, ay palakad-lakad lang. Yun lang, napaka-light lang po. Kasi hindi ko na yan, sa akin, mga kaibigan, ha, hindi na ako pasenahin, pakasta pa kasi alam mo na, yung testosterone ng isang manok po ay yun daw ang nagdala ng yung quickness o yung ng palo talaga na may galit ang palo ng isang manok. Sa akin, makibigyan, hindi na po. Kasi napaka-delikado na yun, makigam. Pakastahin mo pa yan, tapos ibangga mo pa, ikahig mo. Huwag na po. Ang asahan na lang natin dito, makibigyan, ay yung galing ng isang manok. Kung hindi man siya magaling, yung lakas na lang po. Kasi nandun naman yung mga vitamins na medyo magpa-enhance o magpalakas kanya po. Yun lang po. Yun lang masabi ko dyan. Ngayon, mga kaibigan, ang pag-usapan natin ay tungkol itong tinatawag nilang yung mag-breed tayo, mga kaibigan, yung tamang pag-breed po. Kung masabi dito na kanino talaga magmana ang babae o lalaki sa pag-breed. At isa din ito sa haligi kung ikaw ay mag-breed po. Talagang parang ito, mga kaibigan, parang direksyon sa tamang pag-breed po. Na makakuha tayo ng magagandang manok. Ito ho ay napaka, ako naman dito, mga kaibigan, ay ito ay dinis-discuss ko, pero sa aking sarili ay parang hindi rin ako kumbinsido. Tayo naman ay may iba-ibang paniwala po. Katulad itong mag-breed tayo, tinatawag nilang X and Y chromosomes po. Itong mag-breed tayo, lalaki, babae, may X and Y chromosomes yan, mga kaibigan. Pag sila ho ay ibangga mo, doon sa babae po na anak nila ay makakuha ho ng dalawang X, X sa ama at saka X sa babae, X sa inahin po. At saka yung anak nilang lalaki, mga kaibigan, ay makuha nila yung Y and X chromosomes po. Ito namang tinatawag lang double X chromosome, mga kaibigan. Double X ang makuha sa mamana sa isang anak. Ay ito po ay yung tinatawag na yung makuha ng anak yung physical na anyo, yung kilos, pag-iisip. Yun ang makuha sa isang inahin po, sa dalawa. Yung parang nandun sa babae ang katangian ng dalawa na makuha po niya sa dalawang na ibinangga nyo, yung babae at saka lalaki. Yung makuha sa isang anak na babae ay yung physical na anyo, pagkikilos at saka yung mga kaibigan, pag-iisip po. Pero ito namang anak na lalaki ay makuha siya ng Y sa lalaki at saka X sa babae.
Ibig sabihin ito mga kaibigan, ang makuha po niya ay yung kasarian lang po, gender. Sa madaling sabi po, ay talagang mataas ang makuha sa isang inahin po sa breeding, sa pagbangga ng ano po. Kasi ang sa lalaki mga kaibigan, ang makuha lang niya ay ano po, yung gender lang talaga. Mamaya mga kaibigan, explain natin yan kung bakit. At saka kung tayo daw ang mag-breed na example po ito mga kaibigan, may lalaki, may brood ka kang, may nakuha kang lalaki na magaling po, talagang magaling, mananalo. Ibig sabihin yan mananalo, eh magaling talaga yun, mananalo eh. Apat na bisis yung nanalo. Ang dapat mo daw i-breed dyan mga kaibigan ay yung ano, yung mga kapatid na babae. Yun, kasi ang anak na babae ay makakuha sama ng ano eh, double X eh, yung tinatawag nilang physical na anyo, pag-iisip, pagkikilos niya, eh, talagang makuha niya dun sa ama't ina po. Kasi ang lalaki daw, ang makuha daw ay yung ano lang, yung gender lang, yung pagkalaki lang po ang makuha niya sa ano niya, sa ama niya. Yun lang po, kaya makuha natin, makuha daw sa anak na babae yung medyo malaking porsyento ng ano. Ito'y sa akin itong mag-ibigan ay ito'y ni-research ko, nakita ko rin sa mga social media. Ngayon lang natin i-discuss ito kasi ito interesting din. Kaya kung tayo daw mag-breed mga kaibigan, pag nakita tayong mananalong lalaki po, ay hanapin mo yung kapatid niyang na babae, yun daw ang i-breed mo kasi mananalo daw. Yun na ang kapatid niyang babae ay nakakuha daw ng malaking porsyento sa amat ina nila po. Kaya winning line po yun. Hindi mo daw, at saka hanapan mo ng isa ding mananalo na itapat mo sa kanya para daw ay yung mga offspring nila ay malaking porsyento din na mananalo din sila. Ayun mga kaibigan, ganito yun. Sa aking na experience mga kaibigan ay taliwas po. Ito naman sa atin ay hindi naman tayo kasi mga eksperto kasi ang nagawa yan eh. X and Y, di natin nalaman kung ano yung kromosoma na yan. Di ba? Ang sa atin naman ay yung tinatawag nilang genes mga kaibigan, genetics. Yung genes mga kaibigan, genetics, ay study yan ng pag-aaral yan tungkol sa genes and heredity. Yung heredity naman kaibigan ay yun ang tinatawag mapasa sa mga parents doon sa offspring nila po. Yun ang tinatawag na heredity. Changes in the DNA sequence. Yan naman talaga ay mga pag-aaral sa mga tinatawag lang mga expert po. Tayo naman dito sa baba, eh kung tayo ay very observant, studious about breeding, chickens, mga ganyan, mga kaibigan. Talaga, din natin malaman, din natin yan. Kasi katulad lang sa Amerika, eh, mayroon pa silang mga tinatawag nilang, ano ba yun, yung makita doon ang mga genetics isang manok, parang ano yun, mga kaibigan, nakalimutan ko anong tawag doon, mga kaibigan, ay ano talaga, kailangan talaga natin na mag-research dyan. Pero i-continue natin ang ating usapan dito mga kaibigan. Kasi ito namang tinatawag nating pag-breed po, kailangan ito ng common sense talaga mga kaibigan. Kasi pag itong ni-research sa mga master po na mga breeder, ay talagang mahirapan tayo lalo na pag tayo ay mga backyard breeder lang. At tayo naman ay tumusunod naman talaga sa mga nasiuna sa atin. Kasi itong tinatawag nila mga kaibigan, itong mag-breed ka. Sa akin mga kaibigan, sa akin lang ha, pag may mananalo akong brood ka, bakit hanapin ko pa yung kapatid niyang babae na ano? Eh yung brood ka na yun. Kasi mga kaibigan, ilang beses na akong nag-breed po. Kasi ilang beses ko na rin narinig yan na itong babae talaga, ay yun talaga ang magdala ng ano po, yung malaking porsyento na lalo na pag mananalo yung mga ninuno nila ay makuha. Pero sa experience ko din mga kaibigan, may budkak akong mananalo.
in-experience ko yun. Lahat ng anak ko, inalo rin. Kinocross ko nga siya sa mga babae, hindi ko kilala at saka sa experience kong matagal na rin kaibigan, hindi naman tayo nagyabang. Na ano, experience lang po ang sinasabi natin ito. Kung mag-breed ako sa, nag-breed naman ako, hindi mo nanalo ko. Kinocross ko sa babae na ano, manalo yung mga anak. Kasi ang binibreed ko mga kaibigan talaga, yung magaling na manok, yung may angak talaga, at saka sa baba o sa buto, may talagang may dikdik po. Talagang ayag bibig, kung tawag sa amin dito po. May ano talaga, may shuffle talaga sa baba po. At saka may ilag. Siyempre mga kaibigan, sa aking pagkakaintindi, yung mag-breed ka, pag sa ano, ang babaeng anak ay magmana daw sa prud ka po. Yun naman talaga, di ba? Yung sa babae ay magmana sa istag po. Pero mga kaibigan, sa paniniwala at saka sa aking experience, parang taliwas po. Kasi sa akin naman, mag-breed ako. Lahat ng na-breed ko, ay ilang beses na itong nangyari, mga kaibigan. Pag mag-breed ako, talagang nakita ko na ang mga anak nila ay talagang pareha ng away sa ama po. Yun, dun ako na, ano mga kaibigan, dun ako na medyo naguluhan po. Pero hindi na lang natin guluhin yung isip natin mga kaibigan. Kaya ang akin dito ay sinasabi ko na ang breeding ay common sense yan. Kung nakita mong manalo, magaling ama, bakit hindi mo pa i-breed, di ba? Yun mga kaibigan, kaya di na tayo maghanap pa sa babae para i-breed natin. Pero kung ganun talaga, edi kunin din natin yung babae, maghanap rin na tayo ng okay naman yun. Pero sa akin, mga kaibigan, napakasimple lang po. Pag may mananalo tayo, yun ang i-breed natin, di ba? Ba't pa tayo maghanap dun sa babaeng kapatid niya? Pero kung ganun man, di, maghanap din tayo kasi expert yan ang nagsabi. Kita din tayo ng broadcast. Pero sa akin kasi dito, mga kaibigan, kung mag-breed ko, ay hindi mananalo, i-breeding ko, basta magaling eh. Kasi naman tayo, ako naman ay isang backyard breeder lang. Baka tayo nagkamali naman. Respeto naman tayo sa mga kan. Kasi mga big time yun eh. Talagang naglaban yun sa mga big time pit. Pero sa aking observasyon at saka sa aking sariling ano mga kaibigan. At saka itong mga eksperto talaga nag-eksperimento nito. Baka iba din yung ini-experimentuhan niya. Tapos, ina-adapt lang din sa ating mga kapwang sa bumiro po. Kasi, ang manok talaga, mga kaibigan, alam mo, itong, kasi may dalawang, ano, sa breeding. Itong inbreeding at saka yung tinatawag nila, mga kaibigan, na gumagawa ka ng sub-families para, ano, sa, ano mo, yung tinatawag na interpolation na gumagawa ka ng trio po. Yung pasukan mo yung example, mga kaibigan, may claret ka, pasukan mo ng kung ano mo yung naka-mix up ng isang claret. Pasok ka doon ng isang pinahin po o hats pa. Tapos, cross mo di siyempre sa dalawang ano mga kaibigan, dalawang hena, ihiwalay mo. Tapos ibalik mo sa, hindi ko na lang alam mga kaibigan kung paano yun. Yung mga ginagawa na ding firma kaibigan ba na ibalik sa ante, ibalik sa lulo, ibalik sa mga ganyan ba mga kaibigan? At saka itong inbreeding. Sa dyan nga side mga kaibigan, yung balik to ante, hindi yan, ano, hindi yung kapari-pariha ang manok eh. Siguro makuha lang yung genes na yan kung true inbreeding siguro. Sa aking ano, sabi nila, masisira daw yung pagka, ano, yung manok na, ibig sabihin mga kaibigan, yung siguro tinatrakay na yung ano yung deformities yung mga mali sa kanila pero mayroon namang tinatawag mga kaibigan yung selection po isilik mo yung pinakalambes at saka yun ang gamitin mo no? Yun naman pero itong yung mga another style breeding mga kaibigan yung back to aunt ante back to grandfather mga ganun okay naman yun pero kung talagang mag-preserve tayo ng isang genes po inbreeding lang talaga ang pinaka-best. Pero, kung tayo ay small time lang, ano, mahirapan tayo dyan kasi magkastos yan. At saka siguro sa 1,000 yan, ilang pieces lang makuha mo dyan. Pero, yun talaga.
Eh, kasi naman na ano kuhan ko yan na pakinggan ko yan sa isang breeder din. Pinapaliwanag niya. Parang pumilitaw yung inbreeding talaga ang pinakamaganda kung mag-preserve kayo ng isang genes po. Yun lang talaga. Pero pag-usapan naman natin dito sa baba ay yung pag-breeding tayo ng panglaban po ay ano lang, pinakadabis po yung common sense lang po. At saka practical na kung may magaling kang manok, lalo na kung may bloodline ito, ayun ang gamitin mo. I-cross mo sa ibang, ano, i-cross mo sa ibang babae na nakita mo rin na maganda rin ang, ano, ang record ng mga kapatid niya or sa mga parents niya. Ayun, ay talaga magpalabas yun. Ano, ano lang talaga mga kaibigan, itong paniniwala natin, parang ano po, parang sumasalungat po sa mga magaling at eksperto. Hindi ko lang alam mga kaibigan. Comment nyo lang kung anong gawin natin dito. Pero sa akin talaga, matagal na ako nagmano. Kung mag-breed ako, talagang nagmana po yung away sa ama po. Itong sinasabi ng XY chromosomes, kung ano ba yan, ay tayo na may ano dyan, nag-research sa mga ganyan. Pero ito kasing actual na breeding, mga kaibigan, na tayo talagang gumagawa. Eh, kahit sino sa inyo dyan, alam nyo naman talaga na itong ano tayo, mag-breeding tayo. Ang away, talagang magmana doon, makuha niya yung away sa ama eh. Kaya, hindi ko na ma-explain kung ano talaga, mga kaibigan. Pero sa akin lang, ngang sinasigurado ko lang, nga, kung may magaling akong manok, magaling akong nakuhang manok, lalo na pag may bloodline talaga, tapos magaling, ayun ang gawin kong bugka po. Wala na pong himikimi dyan, basta yun ang gawin kong bugka po. Lalo na pag may mga bloodline talaga siya, i-cross natin sa medyo magandang manok din para makapagpalampas tayo na. Kasi mga kaibigan, ito ang anong ninyo, pag magandang pormahan ng isang manok, balanse ang manok, talagang may mga palo ang mga manok na yan. Yun lang po. Sa atin naman ay hindi tayo sumasalungat sa mga eksperto. Tayo naman ay ginagalang dyan. Ginagalang din natin sila. Kasi talagang tama din siguro yan. Pero sa akin ho, sa breeder backyard, maliit lang tayo, ay salungat po sa mga pro. Talagang ganun, kabigat. Sa akin lang naman ay pagpatuloy ko yung pag may magaling akong broadcast, yun ang gamitin ko. At saka yung mga babae naman na alam natin na magaling din yung mga ninuno nila, doon din na tayo magkuha, lalo na pag makuha tayo sa mga big time farm na medyo subok na po yung mga bloodline nila, doon din tayo. Sana mga kaibigan, maliwanagan din tayo kasi alam nyo naman yun na pag ang budkak natin magaling, ay talaga magmana dun sa stag na lalaki po. Hindi naman magmana dun sa babae. Hindi ko lang alam mga kaibigan, pero talagang ganun po. Ito lang pag-usapan natin sa araw na to. Sana ay lawakan natin ang ating isip bilang isang magmamanok, ekspito natin ang isa't isa. Talagang walang negatibo po. At saka bukas tayo sa kung anumang yung mga pamamaraan tungkol sa pagmamanok po. Good morning at good luck sa ating lahat.